Hello, good morning po. Good morning, madlang people. Good morning po. Maingay. Nagagawa kasi ng bahay dun sa katabi namin, kaya medyo may kaingayan. Umagang kay ganda. Hello po! Good.
Hey, game, game. Game tayo, game. Hello, Ate Feli! Maingay yung aking phone. Yan. Hello, Sis Angel. Play ko yung kay Ate Feli. Play natin yung Bedzo na Bledzo. Load tayo ng ads. Ilang minutes so far? Yeah, ads nga. Oo, dikit. Isa. That's the Angel, Sis Angel. How's your channel, Sis Angel? Sis Angel, day 2 of house hunting in Port Harcourt. +1. My husband is not connected to you. That's why I connect. Watching now, Sis Angel. Si Ate Feli naman, yung ads, bahala ka dyan. I have one. It's restriction of my live stream. Restriction? It's just a reminder only, ah. Maybe. But many options there. Go to your video. And then you see there any option how to fix. Good morning, Download. You come back again, ah. You love me so much. Ate Feli, nag-a-ads pa din siya, Hayaan mo siya dyan. Mas napapanood ko na yung ads mo kaysa ikaw. Saan ka ba dito? Tama, Kita mo?
Kaya mo siya dyan para magkapera ka ba? Baby, you're very beautiful dressed like this. What is the beautiful there? It's my old dress. Look at this. Oh. Oh? I am like your channel. Thank you. Thank you so much. Angel is still playing. I'm not done. Wait lang. I-ano ko yung cellphone. Hello, Ate Leonie! Salamat po sa laging pagdalaw sa akin. Na-appreciate ko po yun. Puntaan ko po yung channel nyo po. Manonood tayo ng ads. Thank you. Thank you, Ate Leonie. Hindi pa pala nakadikit sa'yo si Mr. Te, oh. Didikit ko, ah. Tapusin ko tong 6. Oh! Hindi ko i-skip yan, ah. Mamaya na ako mag-subscribe pagkatapos ko panoorin tong 6 minutes. Para masaya! Happy together! Hong Kong, Aiya Carnival. Hindi pa tapos sa Ate Pelio. Paano kasi yung ads niya ang dami. Hindi ko ini-skip. No, no, no. Sapaw, download. Leonie, playing, ah.
Daulat, did you see the dollar sign there? You want to click? Want to click? Wow. Ayan, ano po. Ay, ba't ganun? Lumaki ang ads ni Ate Peli. Magre-reply lang ako eh. Ay, putang iragi. Wait lang, iinit ko yung ulam namin. Ako nagugutom na. Ay, init ko lang yung ulam pa! Sarap ko pa. Baby, you are very cute. You always saying that. Da-da-da-da. Si Ate Belly. Kaya mo siya dyan mag-ads-ads. Di na natapos yung video. Kung saan na kaya sa Ate Leonie. Ito na, oh. Wow. Somebody willing to you. To you. Yeah, ano? Ipipin ko lang. Hindi ko siya i-click. Nakakainis, hindi ko mapin yung ano. Ay, tapos na pala sa Ate Leonie.
Hindi ako makapag-pin ng message. Ano ba ito? Hindi pa tapos. Ay, bakit na GMA na ako? I hate. Balik tayo sa channel ko. La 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 la. Ay, Ambal, patayin mo na nga yung iniinit ko. Lah, sunog na. Isang nga ng bal. Oh, how di cara puri batute. Puri batute. You want this? Right? Udong. Hello. Hello. Maganda kasi. Akala ko uubusan lang sa tao. Raya, come here! Raya! It was a video. Oo. In the video. And you
you.